Okay, tara. Ayan guys, so pupunta na kami. Daanan namin yung isang kasama namin dito sa may gasolinahan at nagpagas siya. Nawala. Nasaan na yung nagpagas dito? Nawala naman. Yung mirador. Okay, so pupunta na kami at may mga kasama pa yun, mga kasama natin. Yan, so dumadami na tayo guys. Biglaan kasi itong yaya ko na to sa mga tropa, kaya salamat sa mga sumama at kita-kita na tayo mamaya doon sa Santa Cruz at meron pa tayong dadaanan doon. Okay, tara na. Ito na oh. Sa bahali pa. Sila siguro to. Saan kayo naghintay? Sa Gama po. Sa Gama? Hindi namin kinakita doon. Para pumunta na pa kami sa Sige, tara na wala. Yung mga kasama natin, si Purge, saka si Boss. Sige, tara. Okay, tara pare. Yun o, naka-big bike, si Aenon. Yan, i-video mo yung mga yun ha. Ayun, so kompleto na tayo guys. Yung isa na lang, yung pinsan ko yung nawala. Hindi natin na kita kung saan siya lumiko kanina. So tutulin na mga kasama natin no? Naka big bike pa naman yung isa guys. So ano, tutulin talaga yun. Grabe, umaabol din si Kim sa bandang unahan. Ang tuloy ng marshal. Yes, siya lang yung nakabis eh, kaya siya na yung pinaka-marshal natin. Sayang nga guys at hindi na sila nakasama. Sige nga, ingat! So, hindi tumuloy na yung isang tropa. So, yun, nakakalungkot. At sana okay naman yung anak niya. Okay, so medyo nalungkot ako sa nangyari. Sayang hindi natuloy yung isang kasama natin, yung mag-asawa at yung anak niya. Sana okay naman natin, hindi sana malala yung nangyari dun sa bata. So 245, 5 na lang kami guys na naiwan. Hindi ko alam kung yung iba, tatlo na yata yung hindi nakasamang motor. Sayang, sayang. Hindi ko na rin nasabihan itong mga ito na i-cancel guys, kasi siyempre gusto rin nilang umuloy. May pagkakataon namin, nadaanan namin. Ayun. A few moments later. So papasok na tayo ng Barangay Gisgis. So papalapit na tayo, papalapit.
Isang bayan na lang yata yung dadaan natin, yung Binabon. Ano ako kinakahapon? Ayan, yung pinsan ko. Sige. Ayan yung pinsan ko, guys. Papasok na kami ng Ginabon. Welcome to Barangay Ginabon, Pisyo! Barangay Ginabon na po kami. And so, napalitan yung isang pumunta kanina na isa. So, nadagdagan naman kami, guys. Salamat sa paghabol, Insan. At nakahabol ka pa rin sa amin. Ayan, shout out sa tropang nagbabantay dito na may papasok. Anim na naman kami, guys. Nakakasuyos sana. Kung hindi ganon yung nangyari sa tropa natin. Ayan, yan, roller na ba? I-video mo sila, i-video mo. Yan. At ito, itong dalawa. Video. Video mo. Sige. Bakit naiwan yung isa? Ayun, guys, so natatanaw na natin yung daang Kalikasan. Ito na yung bukana niya. So, hintayin lang natin saglit yun nasa likod. Di parang iba, medyo nag-minor siya, guys. Ewan ko kung anong reason. Okay, andyan na siya. Tara na. Ayan na, so naamoy ko na ang daang Kalikasan, guys. At malapit na nga kami. Woo! Ayun o, mabot na, andyan siya. Wow, Corbado Dorado. Ibang kasama natin. Ayun na. Bibilis nila. So, ito na yun, guys. So, nakikita na natin yung daang Kalikasan, no? Ayan. Dan, first time mo dito? First time mo pumunta? Ayun o, tingnan mo pero, ganda. Doon sa dulo, puntahan natin. Yan, so tikitan natin yung nandun. Nasa likod. Ayan na. Ito na nga at makakaakyat na tayo, guys. Oh. Ito parang ang lapit na kanina pero malayo pa pala. Pero ito na talaga yung buhanan niya, guys. Ayan, may mga barrier sa gilid.
na tayo. So nandito na tayo guys sa pinaka-bukana sa akyatan ng Daang Kalikasan. Yan, so papaakyat na yung ating mga tropa. Ayan. Saan? Guys, para sabay-sabay tayong makita dito sa camera. Ayan. Naakyatan na. Si Paring Jan Villanueva. Ayan na guys. Napakasulit. Ganda ng daan. So, papaakyat na kami. Tingnan natin guys kung gaano kaganda ang Daang Kalikasan dito sa Zambales. Walang masyadong sakyan ngayon, walang pumupunta. Ayan, tamang ano lang yung takbo natin. So dito may kurbadahan din dito. Oh, ang ganda. Ayan. Oh. Tapos dito sa pakyat. Ayan yung mga umakyat. Oh, yun na, ganda. Dito yung mga umakyat. Diba? Oh, wee! Ganda ang taas! Woo! Sarap boy! Guys, walang tigil na akyatan to. Hanggang saan kaya aabot itong daan na to. Sana maabot natin yung dulo guys. Woo! Nung pumunta kasi kami dito, itong part na to guys ay hindi pa simentado. At hanggang dito, puro alikabok pa to. Pero ngayon okay na. Kaya napakaganda na ang puntahan itong ating Daang Kalikasan dito sa Zambales. Ay, so maayos na rin yung mga gilid, yung mga kanal natin sa gilid guys. Ay simentado na rin talaga. Wala nang mga basag-basag unlike dati na ito talaga ay na flood down dahil sa baha. So talagang na-renovate na. Maganda na yung mga gilid ng daan. So hanggang dito pa lang yung kanal guys. Dito inaayos pa. Pero okay na, sementado na talaga. Hanggang dito. Maganda yung kalsada. Tapos okay, diretso pa tayo. Tingnan natin kung hanggang saan na to. Napakalinis guys ng kalsada kahit ginagawa. Hindi ka makakita ng ganitong daan na may nagko-construction, na tuloy-tuloy yung construction pero napakalinis na ng daanan natin. Sa araw na to sa araw na to guys, wala akong nakikita ng trabaho kasi linggo, baka naman naka-day off na sila pag ganitong araw. Pero kita mo yung area natin na napakaganda, napakalinis. Yan o, ang ganda dun pero yun o, napakaganda guys. Ganda ng tanawin. Parang nasa Bagyo nito. Ang sarap sa pakiramdam ang pumunta sa ganitong klase ng lugar. Kaya kung mapapanood mo itong video na to, pumunta na kayo at samantalahin nyo na yung ganitong pagkakataon guys na magkaroon ng free time. Magkaroon kayo ng panahon na makagala sa gandang lugar. Ayan o. Pag matapos to, sigurado napakaganda ng lugar na to. Napakasarap pasyalan kahit buong pamilya pa. So naalala ko guys, nung nagpa-race yung global dito, ay pumunta rin ako. Dito yata, inakyat pa namin to eh. Pero may mga part na rough road pa. Pero ngayon okay na. Simentado na lahat. Kaya napakaganda na akyatin ng bisikleta ng sakali. So bali dyan yung finish line namin sa tuktok nito. At itong part na to dati guys ay may mga rough road pa. Pero ngayon okay na. Ayun lang. Ang gandang tingnan yung mga motor na nasa harapan. Sana guys, magtuloy-tuloy yung ganitong rides namin. Ubayan mo kami lagi guys, Panginoon, para
magkaroon kami ng lakas para mapuntahan yung mga lugar na tulad nito para maipakita din natin sa mga manonood natin, sa mga kababayan natin. Ayan. Ayan guys, so ganda oh, daming ano oh, ganda. Wow. Nung unang punta ko, may daang kalikasan na ako dati guys eh. Kasama ko naman yung mga idutuda. Hindi ko alam kung hanggang saan yung naabot namin, pero bandarian pa yata. Sana malampasan pa namin yon at makita pa yung pinakadulo nito. Kasi hindi ko pa napupuntahan talaga yung dulo nito guys. Promise. Kaya salamat sa mga tropa na sumama ngayon para puntahan kung sakaling kaya namin abutin yung pinakadulo guys. Aabutin namin para ipakita din sa inyo kung hanggang saan na nga ang natatapos dito sa Daang Kalikasan. So dire-diretso yung pinaka-guide namin. Hindi na siya tumigil-tigil para mag-picture. Mamayang huyan na lang siguro. Walang preno yung motor niya. So yung bugdo. Wow. Dito na talaga. May mga ano guys, may mga pumunta na rin dito. Tanda ko na. Oh, dami na. So nagsisinya sila na wala daw, hindi daw diretso. So titingnan natin kung hanggang saan yung dulo pa rin. Sila galing na sila, tayo naman ang susunod. Wow, so first time kong bumaba rito guys, hanggang doon lang sa taas nito yung inabot natin dati. Okay, ang sarap, lusong. Woo! Wow, amazing earth talaga ang Daang Kalikasan. Ayaw, ingat-ingat kayo mga idol sa pag-banking dito. Wow, sarap. Woo! Ganda ng mga ano, you know, ganda ng tanawin, no? So wala akong masabi guys, natatamimi ako talaga sa sobrang ganda. You know, focus mo dun pero may mga mais dun na natanim mo. Okay na, okay na. So napakahaba na pala yung natatapos dito sa Daang Kalikasan sa Zambales guys. Sana nga matapos na to nang mai-connect na ang Pangasinan at Zambales. Na talaga namang iniintay ng lahat, ng karamihan. Wow, nasa lalim na kami. Woo! Hanggang dito na lang ba? Ito na ba yung dulo?
Dito na ako sa doon. Dito naman yun yung ano. Yung tatawid ng ating dito. Tatawid yung ilaw? Oo. Bakit hindi kaya dito namin? May daan pa papunta doon? Ano mga harap na kain? Wala, sabing gano'n eh. Baka hindi kaya. Tingnan natin. Tingnan natin. Ayan guys, so hanggang dito lang. Hanggang dito lang yung end, pero susubukan namin dito. Ayan, susubukan namin kung kaya ng motor at subukan namin guys para makapunta pa tayo sa bandaran. Oo, may mga kabahayan na rin dito. So ito yata yung sinasabi nilang tatawid ng parang Batis, Carayan. Yan, so mababaw lang naman siguro. Yan, tatawid tayo dito papunta doon sa kabila. Yan, so bali mababaw lang naman guys. Kaya kayang-kaya yan. Kinaya nung Aerox ay yung Dio, kaya napakababaw naman. Kaya din natin. Mababaw lang siya. Yun ang success. Nandito na tayo. Hanggang saan pa to? Hanggang saan pa to? Hanggang saan pa? Wala pa to. Pero may simento na rin dyan, no? Diba? Opo. Magpaalam kaya tayo. Pwede naman siguro pasukin pa yan eh. Yun yung sa mga ano. Yung entry. Okay ka. So nandito na kami guys sa pinakadulo ng semento ng Daang Kalikasan sa Zambales. Yan, so maraming salamat sa mga kasama kong pumunta rito. Yan guys. Yan, from Banipa yung isang tropa natin. Ayun, at si Pare Kim. Yan, si Idol. Ayan o, napakaganda ng Daang Kalikasan talaga. So dito guys sa part na to ay rough road na hanggang doon. Ewan ko kung anong mapag-uusapan mamaya, kung tutuloy pa kami doon o dito na lang. A few moments later. And guys, dahil hanggang dito na lang yung daan, pabalik na kami. And so ingat-ingat ulit sa atin mga idol. And balik na kami din guys kasi end of the way na to. Yan, last na part ng semento dito. At yun pa, mahaba pa, malayo pa yung papuntang mga Tarem. And by next time siguro kung magkakaroon ng second ride, puntahan natin yung pinakadulo dun. So uwi na kami. Pabalik na kami guys. Pakamber, tara. Okay, maraming salamat sa ang Kalikasan sa Zambales. Napunta mo kami rito sa yung napakagandang lugar. Guys, maraming salamat at sana patuloy nyo suportahan ang Pepsi Vlog.